Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, balik na naman po tayo kay Simply Toki's Vlog. Another day, another vlog. <laughs> Ito po ay tungkol muli sa West Philippine Sea. Kasi po, uh, ang China ay patuloy pa rin sa pag-iingay. No? Simula nung nawala yung kanilang tuta at nagsimula po tayong kumilos muli dyan sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea, eh sunod-sunod na po ang kanilang pag-iingay at yung kanilang mga provocative, mga pangboboli sa atin sa West Philippine Sea. No? At nagkalat po ang kanilang mga research vessels sa buong Pilipinas. No? Bakit kaya? Kasi meron po tayong natunghayan. At doon nga po sa latest na sinabi nitong China na ito, itong article na ito, sila po ay sinupalpal ni Commodore, uh, Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela, spokesperson for National Task Force for West Philippine Sea. At meron pong isang mambabatas, may isang senador, na parang may sinisuggest po siya. No? Kaya yan po ang ating bibigyan ng opinion at reaction para at least alam natin. No? Okay, bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nag-share ng ating videos sa mga nagbibideo replay, sa mga nag-share ng kanilang blessings through super thanks, super chat, super stickers. At ganoon din po sa katuwang natin sa chat box tuwing meron man tayong video premiere. Kung meron man tayong video premiere. Uh, salamat po sa lahat ng ating moderators na tumatambay sa ating video premiere Mas kinawala ako, sila po ang nagmo-moderate no? Uh, alam niyo na kung sino po kayo at hindi ko na kayo ma-shout out lahat, no? Ganon din sa mga sinusubaybayan nating mga vloggers, the like of Carclea, si Kakopi, si Munting Tinig, Mami Peng, uh, si JIL Review TV. Sila-sila po yung mga nagsha-shout out sa atin, no? The rest ano yan, uh, malalaking channel po yung kaya medyo hindi sila nakakabasa ng kanilang mga comment section. Si si Mike Cervera. Yan, pinanonood ko rin po yung mama na yan. Sobrang kulit yan. Nako, <laughs> may magsusumbong na naman ito kay kay Mike Cervera. Sasabi, ikaw na naman, Togis, binibira mo ako. Ha. Ang birahin mo, Sir Mike, yung mga kaibigan mong mga despicable supporter ng Duterte, iuntog mo sa ribulto ni Rizal ang ulo para naman magising at mabigyan ng talino ni Jose Rizal. Di po ba? So, yan lang po mga kababayan. Ano? Ito na naman tayo sa ating West Philippine Sea content. At least kahit papano po eh, talagang mabombard natin kayo ng mga information about sa West Philippine Sea at yung mga kagaguhan ng China. Oo nga pala, no? special shout out dyan sa mga taga Palawan, kay Elora at kay Kai na tinutulungan pong maiangat ang ating channel. Maraming salamat po, no? And may God bless you all. Uh, shout out sa lahat ng OFW sa mga travelers, sa mga kayod marino diyan, no? Pagdasal po natin ang ating bansa at yun din pong mga nasa banig ng karamdaman. Let's pray for them too. Okay, eto po uh, sa inquirer dalawa at sa politiko isa. Okay, yan lang pong tatlong article. Unahin natin itong nanamang mga ingay ng China na ito. China bears special arrangement with PH on Scarborough on 2016. Dati, gentleman's agreement. Ngayon naman, special arrangement. O, oh, ba? Diba? Iba na namang naratib. <laughs> noong pa pala itong special arrangement na ito, noong 2016, eh sino ba ang presidente ng 2016. Alang ang palang si Panot. Eh si Panot nga nakipag-away sa kanila eh. Di ba? O. Oh. Ito ang matindi. Ha? Ito ang hindi maintindihan talaga ng mga inchik eh. There was a temporary. Tandaan nyo yung word na temporary. Siguro naman alam na alam nyo na lahat kung ano ibig sabihin ng temporary. Is Special arrangement between China and the Philippines in 2016 over the Scarborough Shoal or Panatag Shoal Ayan po ang sabi ng Beijing Embassy spokesperson ah, Which was immediately repudiated by Manila Kinontra ka agad ng ating bansa Yung sinasabi nung spokesperson ng embassy na kung sino man yung gunggong na yan Ayon daw po sa special arrangement nila, the temporary, China said the AFP, Philippine Coast Guard, and other government vessels could not enter. Hindi daw po tayo pwedeng pumasok sa 12 nautical miles. Diba? And other corresponding airspace of Panatag Shoal. So pag 12 miles na, ito yung panatag, hindi na kayo pwedeng pumasok doon. Huh? Sino kayo? Ano ang karapatan ninyo na ibinigay ng international body para pagbawalang kami sa sarili naming exclusive economic zone? Pag-aari nyo ba yan? Sasabihin na, oo. Kasi nandiyan ang tendas dash line namin. Eh. Di ba? Ganon? Kasi historical rights namin yan eh. Gong gong! Mamaya, may sasabihin dyan si Commodore J. Tariela ng Philippine Coast Guard. Ha? Huh? According to the temporary special arrangement by the Chinese side in 2016, Filipino fishermen can fish with small fishing boats in designated waters except the lagoon eh, kasi nandyan yung maraming isda eh, at kayamanan eh. Opyong dang daw. Ayun daw yung tawag nila. Daw, daw, daw. O daw, di ba? Kanila daw. Sa kanila daw. E eh, puro daw. E eh, punyetang daw. <laughs> While the AFP, PCG, and other Philippine government vessels and aircraft should refrain from entering the 12 nautical miles and corresponding airspace of Honghang daw. Mga Honghang. Hahaha. <laughs> ang ng propaganda ng mga gago. Oh. China noted that the Philippines abided. Ha? Tandaan ninyo. Kailan daw nangyari yung temporary special arrangement? 2016. Tapusin lang natin to. Abided with the decision for several years until President Ferdinand Marcos disrupted the arrangement. Ayun ang hindi nila naintindihan. Temporary. 2016. Hindi nila alam every 6 years nagielect tayo ng presidente. Kaya daw itong bagong presidente na si Pangulong Bongbong Marcos disrupted the arrangement. Gago. <laughs> 'Di ba? Over the past 7 plus years, the Philippines side have abided by the above uh, agreement and fishing by Philipp Philippine fishermen in designated areas of Hong Hong Hang. O oh, yan. ayan ang sabi niya. Talagang pinangangalandakan niya. However, this arrangement are unilaterally, ibig sabihin uni, one, one-sided, tayo lang, disrupted by the current Philippine administration who dispatched its Coast Guard ships and official vessels to intrude a number of times into waters within 12 nautical miles of Hong Kong Dao, blah, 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 blah. So, doon natin tatapusin. Kasi yung rebuttal ni Commodore J. Tariela ng PCG, another article yan. Eto yan. Eto ang 1919-dihan ng mga inchi. Temporary means It's not permanent. You should know that. Hindi mahirap na English language yan. Hindi mahirap i-depend yan o i-define yan. When you said your temporary, the position is not permanent. Your job is not permanent. Any agreement is not permanent. Unless otherwise it is written, no, binded by your agreement with your signature na hanggang kailan o forever. But when you said temporary, hindi permanente. Noong 2016, sino ang presidente? Di ba? Naalala nyo? Ito, palagi nating sinasama yan. Pag may West Philippine Sea, pinagmamalaki niya na inawa, inayawan niya na ang Amerika niya. She, he is shifting his alliance to China and to Russia. Ano pa ang sabi niya sa Amerika? Amerika, you lost me. Siya lang, pero dinamay niya ang buong Pilipinas. Sinanla niya ang sarili niya at ang Pilipinas sa China. Anong ginawa? Binaboy pa din siya. Inuto-uto ka lang ng China digong. Tapos pumasok ka sa temporary special arrangement na laway, laway lang, ganun. Ibig pala sabihin, dati, ganito. Hindi pwedeng magpadala ng ganito sa ayungin. Ngayon naman, bawal pumasok sa within 12 nautical miles ng Scarborough Shoal. Di ba? Yun. Kung sa ayungin, gentleman's agreement. Sa Scarborough Shoal or sa Panatag ay temporary special arrangement. Ano pang arrangement ang pinagpapasok-pasok mo digong? Talaga kayong mga mga Duterte at mga minnon nyo, mahilig kayong mangbutas, ha? Butasan kaya din natin ang ulo mo ng puncher, ha? Digong. Butas-butas kayo, huling-huli kayo. Na kayo talaga ay tuta at sell out sa China. Kayo ay mga ano, alipin ng China na hanggang ngayon, ha, gustong i-infiltrate ang gobyernong Marcos para tuluyang maglaho mapasa nila ang 26 a uh, ang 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 ayun, ang, West Philippine Sea. Kita nyo, binasa natin ha. 12 nautical miles hindi ka na pwedeng pumasok kasi sa kanila daw 'yun. Gago pala kayo eh. Ha? Tapos dinistrap daw ng Pangulong Bongbong Marcos. For what? Bakit hindi pwedeng baguhin ng pangulo? Because we have a new man on the wheel. And you have said temporary. You have said temporary. Therefore, the new president, the new administration can recede whatever that temporary special argument you have. You don't have any evidence of that. It's only laway-laway. Mga freaking in inchik. Di po ba? Inaakusahan nila ang Presidente Marcos na dinistrap daw yun? Eh, kailangan i-distrap. Kasi at first, wala kayong karapatan doon. You don't have any sovereign rights on that particular island or our own exclusive economic zone. You don't have the rights. And who are you? Because you're a big bully. Ganun lang yun. You have to wait. Kalam nyo, ha? strap ng Pangulo? Sino ka? Hoy! Spokesperson ka lang ng Chinese Embassy sa aming bansa? Tapos ang ginagago mo ang Pangulo? ano, kayo diyan mambabatas, bakit hindi niyo depensahan 'yan? Kayo diyan sa DFA. Bakit hindi niyo 'yan pabalikin sa China? Maputang putang ina na 'yan. Pambababoy tahasan sa pangulo 'yan. 'Di ba? Who are you? Spokesperson ka lang. Gago. 'Di ba? Mamong gaguhin ang aming presidente. O now, eto na ang tagapagtanggol natin sa West Philippine Sea. Ha? Ito pong matapang, itong binababoy ng ilang mga inchik, di sila makapalag dito binabasag ang karakter ito pero hindi po ito umuurong. Ito ang may bayag, hindi tulad ni Digong, no? na luslus. Nangya. Luslus, pati utak. O yan, sinagot niya po. Inquirer din. Tariela, Islam's China's Scarborough Pakling. There's no such thing. O, ano yon? Yung ano nga, special arrangement. Ha? Ito sabi niya, Filipinos are urged not to be influenced by what a Philippine Coast Guard official calls fabricated stories of China over its supposed agreement with the Philippines in 2016 regarding Scarborough Shoal. O ayan po. Hindi po dapat tayo maniwala magpa sa sinasabi ng China kasi fabricated lahat yan. Bakit? Tulad ni Bato. Ha? At nung kanyang minions na walang credibility na kalbo. Wala silang may provide na original document. All of them are fabricated. Huwag kayong maniwala. Mga manluloko po yan. No? Kasi ang gusto ng China, since they are the one, number one na fabricators ng mga false documents, false narrative, gusto nila downline. Ang downline nila, Duterte at Di ba? O yan. Yung okay, maniwala, advice ni PCG, Commodore J. Tariela. wag huwag yung paniwalaan. All of them are fabricated, gawa-gawa lang para guluhin tayo. Commodore J. Tariela, PCG spokesperson for example, the West Philippine Sea, categorically, categorically denied Beijing's embassy's claim of a temporary special arrangement in which Manila effectively gave up its sovereign rights in the sandbank inside exclusive economic zone. So, sinong gagong bansa ang mag automatic magbibigay ng ano? Isusurrender niya yung sovereign rights niya? Eto. Eto. Mismong galing na sa bunganga niya. Nagpapaalam pa siya para magbungkal diyan sa isang ano? Sa ating exclusive economics. Oh. Nung sinabihan siya, huwag mong gawin niya magkagulo. Umurong ang, bu ang buntot. Walang bayag pala. Buti pa sa Tirellianes, may isang bayag. Sabi niya, eh siya, walang bayag. Huh? Sabi ni Tirella, we have no temporary, special arrangement whatsoever. Correct. Sabi rin ni Anyo, wala. Sabi ni DND chief, wala. Propaganda lang nila yan. Diba? Mga gago pala kayo eh. Oo. Oh. Ito pa, ang sabi dito. Ha? Ito nang matindi dito, mapabasa natin to. Ha? The embassy's bombshell revelation was made in response to Tariela's revelation that the PCG and government or whatever, whatever. Ha? Biroin nyo, 2012 nila sinis yung ano? inagaw yung panatag Kasi kulang nga, eh. wala tayong PCG. Kulang na kulay tagabantay eh. Yun na Rusul Rip. Nandun na sila. Aagawin na naman nila yun. Ha? Huh? O eto, yan yung sinasabi ng, ano, ng, ng, ano, uh, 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 China. Ha? Huh? Eto sabi ni Tariela, dun sa naratiba nila. Ha? Huh? But Tariela said, Manila does not recognize Beijing's demarcation. O, oh, ayan o. Oh. Ayan o. Oh yung 10 dash line nila? Di ba? Sila lang ang gumuhit niyan. Hindi international body ang gumuhit niyan. Bakit? Binasura nga yung kanilang claim eh. Mababasa natin dito. Ha? Huh? Which he also called imaginary and contradictory to the United Nations Convention on the Law of the Sea and the 2016 arbitral ruling. O nakita nyo? Imaginary and contradictory dun sa unclose as sa 2016 arbitral ruling award na kung saan tayo ay nanalo 'di diba? Beijing asserts sovereignty in the entire South China Sea. O tignan nyo, tapos sinasabi nila hindi nila pag-aari ang South China Sea, sabi ni Wang Wang Wengbin, gago. Including most of the West Philippine Sea, despite despite the July 2016 arbitral ruling that effectively invalidated binali wala yung claim nila. Noong 2016 binali wala yan. Diba? This landmark decision also included Scarborough Shoal, which was declared a traditional fishing ground that should be shared by the Philippines, China, and Vietnam. Those lines are not recognized by the Philippine government, and it does not actually exist. We have successfully proven that it is merely a product of their imagination. Correct. Magaling pong mag-imagine ng mga China. Eh. They are imagining that they are the only people living in the world. Pati Patinga buwan gusto na nilang kamkamin. Nababahala po ang ibang bansa sa pagpunta nila sa buwan kasi baka lagyan na naman nila yan ng imaginary line nila. Hoy, kami ang nauna dito, ah. hindi nyo pwedeng sakopin ito. E ano bang natural resources ng buwan? Puro lupa pero mamahaling lupa at bato. O di ba? Baka mamaya mga kababayan, wala na tayong buwan kasi i-dredging nila, dadalin nila sa South China Sea para makagawa sila ng island ulit. O, di ba? Yan ang antabayanan natin. Baka magpapagawa din sila ng, magpapadala sila ng dredger nila sa buwan, hahakutin nila lahat ng lupa doon, wala na tayong buwan. E di, anong mangyari pag nawalan tayo ng buwan? Ha? Sige nga? O di ipalit nyo yung mga ulo nila bato. <laughs> Kaso, ang daming puncher hole ng mga ulo ng mga yun. <laughs> di ba? We will demonstrate to the world that these lines drawn by bully countries like China are baseless and serve only to intimidate the Philippines using their bigger Coast Guard vessels and maritime militia. Correct! Kaya dapat, kayong mambabatas, lakihan nyo yung barko nila doon. Ha? Huh? O. Oh. di ba? Diba? Po eh. O. Oh. Ito pa sabi niya. Tariela said that China's recent pronouncement are just a way to divert attention to its latest action in Panatag Shoal. Let us not be influenced by their fabricated stories once again which aim to confuse the Filipino people and divert the public discourse from the real issues of their harassment and provocative actions in Bajo de Masinloc. Correct. Correct po yan. A security expert, meanwhile, said the public should not heed the bait of China with regard to their claim of temporary special arrangement. Whether it is temporary or permanent, if we bite the bait, then it will grow to bigger issues again sabi yan ni Chester Cabalsa president and founder of the Manila based think tank International Development and Security Cooperation yan po sabi niya si Cabalsa also said that country should be consistent and firm in its stand and narrative the philippines must be firm and courageous okay atin ito sa atin po yan kaya tayong mga Pilipino, paglaban natin, patuloy, huwag tayong maniwala sa mga naratiba nila Duterte at Kibuloy. Yan ang itapon ninyo sa China. Hakutin nyo lahat ang pro-China, lahat sila. Tapon natin sa West Philippine Sea. Doon, para mawala na ang mga animal na yan. Sinasabing mahal nila ang bansang Pilipinas, unahin natin ang Pilipinas, nek-nek ninyo o ito kayo. Yun dapat sa inyo. Diba? Kaya huwag kayong maniwala. It is just their propaganda. Yung wala pong totoong temporary special arrangement. Bunga nga lang nila yan. Nagbibigay lang sila ng banibagong naritiba para mawala yung iso sa kagaguhan nila sa pagbobomba, pagwawater kanon, pagsira ng ating property dyan sa West Philippine Sea. Okay, paglaban natin. i natin kayo. Pagmumurahin natin yung mga gagong inchik na yan. No? naghahari sila sa bansa. Yung mga research vessels nila mula norte, sa Pacific, sa West, Mamaya meron na diyan sa bayan ni Digong. Oy, okay lang kay Digong 'yon kasi kampi niya 'yan eh. 'Di ba? Pinalibutan na po nila ang Pilipinas. Baka mamaya hindi lang pagre-research, baka yung mga laman niyan mga sundalo na. Sasakupin tayo mga kababayan. Tayo naman manhid. Oh, okay lang 'yan. Sige, magpakumpaba tayo. Wala baka mamaya wala nang Filipino nation. Wala nang Republic of the Philippines kundi Philippines Province of China na. Parang yung sinabi nito, 'di ba? Magkakatotoo. Oh, Nostradamus pala tong gago na to eh. Okay, labas tayo diyan. Ano ang sabi ni Senator Coco Pimentel tungkol diyan sa pagwa-water gun sa ating Coast Guard at BIPAR? Politiko. Palakasan ng water cannon. Pimentel wants Coast Guard tit for tat with China. O ano pong ibig sabihin ng tit for tat? Giving as much as you got especially in retaliation for something harmful. O oh, yan, tama yan. Tit for tat. Kung ano yung ginagawa nila, gawin din natin sa kanila pero mas maganda pa. <laughs> Di ba? Senate Minority Leader Aquilino, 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 Aquilino Pimentel III is urging the Philippine Coast Guard to use its water cannon to defend Philippine ships from attacks from the Chinese Coast Guard and its maritime militia in the West Philippine Sea. O oh, yan po. Tama naman. Ba't masama bang gumamit ng water cannon? Sabi nga ni Tariela, hindi naman arm attack yan. Hindi naman instrumento ng pag-atake tulad ng bala o baril. di ba? Tubig lang eh. Sila nga nakasira eh. Pati bandila ng Pilipinas, gusto nilang wasakin. Meron po tayong video dyan. Pero sabi ng bandila natin, ako ay Pilipino. Taas noo kahit kanino, hindi dyan yan lang sa tubig mo. Hindi mo ako mawawasak. Oh, it stands tall. Oh, it stands tall. tall. Malay! it stand tall. O di ba? Tama ba 'yun? Atori. <laughs> Daming S, di ba, mami Bin? Daming S. Kayong mga mahilig sa S, tigil niyo lang nga yan. Okay. The water attack damaged the ships during its resupply mission near Panatag, yung sa Scarborough. Tama. Ang ano ang sabi nung sa ano, uh, PCG spokesperson si Balilio sa Kasilim. Ha? Inspect nila eh. Yupi, yupi, yung bakal. 2,000, ah, 2,000, 2, 000, 2 million pesos ang damage. O sino magbabayad yan? Singilin nyo sila. Singilin nyo embassy. embassy. Parimburse kayo. Tank ina nila. Biruin nyo ha, na UP yung railing. Bakal yun. Paano pa pag tumama yung buga ng tubig na yun sa tao? E eh, di ba sagbasag ang ribs nun? Baka ikamatay pa. Di ba? O baka tumilamsik siya sa tubig, hindi na siya makita. Nalunod. O di ba? Ngayon, naging arm yun. Naging, naging instrumento para pumatay ng tao. Gaguy. Gagoy. Do our PCG vessels have their own water cannons? Dapat meron din. Because we should be able to water cannon to those who believe are violating our laws and sovereign rights to our exclusive economic zone. Correct! Kung sino man po nag-utos na tanggalin ng water cannon dyan sa PCG, FU. Ibalik nyo yan. Tingnan nyo nangyari. Anong ginawa ng PCG dyan sa research vessel ng China sa Philippine Rice, dyan sa Isabela? Ano ang ginawa ng PCG dyan sa research vessels na nandyan sa Katanduanes, palibot-libot lang po, ang ginawa pa nga na tunghayan nila, hindi na nakikipag-communicate, hindi nagre-response. Kasi tinurn off nila yung kanilang communication device pero nakikita na may tao doon. Yung Philippine Air Force natin nakikita pero nasa ng Philippine Navy, where are they? Nasa ng Coast Guard, where are they? Dapat sa mga yan, wina water cannon nyo na kagad. Umalis kayo dito sa exclusive zone na na yun. Pero yun yung pinalibutan nga eh. Tatlo sa ayungin, isa sa Benham Rice o so sa Philippine Rice, isa sa Katanduanes, paikot-ikot sa dyan sa, sa Bicol Region. Pero nasa ng Coast Guard? Wala. Kasi kulang na kulang. Pinabayaan kasi. Oh, Pimentel said the PCG Vessels should be equipped with water cannons to blast away intruders in Philippine sovereign waters. Correct. Standard equipment dapat yan sa Coast Guard Si vessels because that's how Coast Guard drive away intruders and those violating laws. Correct. Sige nga, si Gaban, paki-explain nga po bakit hindi kayo makagamit ng water cannon na 'yan. 'Di ba? Standard 'yan, bakit hindi pa nila maiisip 'yon eh dekada ng standard 'yan. Authority said it was the first time during April 30 attack that the China Coast Guard blasted the deadly jet stream high pressure water at the PCG vessel breaking its steel railing and damaging its canopy. O yan. na nyo. Bakit tayo lang po ba dapat masiraan palagi mamatayan? Kaya nga sabi ni Coco, tit portat na. Diba? Kakahiya eh. Bumili ka pa ng Costco, ano silbi mo kung wala kang pang-deterrence. 'Di ba? Napakatanga naman natin. Nakakaasar mga kababayan kung sino man po ang nagdesisyon niya na wag gumamit ng water gun sa Coast Guard vessels natin. FPU. Tanga ka. Sana makonsensya ka. Hayop na 'yan. Iba nakaka-high Oo. Oo. Kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.